Hi, welcome to HydroMia Hydroponic Knowledge. Today ididiscuss ko sa inyo ang basic na paraan ng pag-germinate ng mga lettuce seeds gamit ang tissue paper. Ito ang materials na kakailanganin natin. Seeds or lettuce seeds. Spray bottle na may tubig. Tab or germination tray. At tissue paper or paper towel. Una, maglagay ng 3 pahtong na tissue paper sa tab or germination tray. Basain ito ng tubig gamit ang spray bottle na may tubig para lumapat ang tissue. Ibudbod at ikalat ang lettuce seeds ng pantay sa tissue. Iwasan ang pagkakadikit-dikit masyado ng mga seeds. Basain ulit ng tubig ang mga seeds. I-monitor lang at palaging i-check ang mga seeds, dahil kailangan itong mapanatili na moist or basa. After 7 or 10 days lalabas ang true leaves nito, magiging mahaba ang mga ugat at pwede na natin i-transplant at i-hardening or maaari na nating idirekta sa ating system.